Ina, baka mapahamak ka. Mas mapapahamak ako, inay, kung hindi ako kikilos. Kaya ibigay niyo na yung hinihingi ko kung ayaw niyo maglayas ako at hindi niyo na ako makita. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga anak na labis na mapaghalap. Hindi maunawaan ang sinawing palad na magulang. Mga kaibigan, narito po't ating pakinggan ang naging karanasan ni Ina sa ating dulang sa kanyang panahon. Nay, nasa na yung hinihingi ko sa inyo? Anak, hindi ba maaaring sa 1 linggo na lang? Ano? Kasi, babayaran ko sana yung mga utang natin sa tindahan ni Amparo at maging doon kay Cynthia. Mani, nakakabwisit naman oh. Anak, Di nyo na nga ako napag-aral eh. Pati ba naman magandang damit? Ipagkakait nyo pa sa akin? Ano ba yan? huwag ka nang umiyak. Ay, naku, sige na, sige. Oo na. Kunin na itong pera. Makikiusap na lamang ako sa mga pinagkakautangan natin na sa 1 linggo ko na lamang sila babayaran. Sige na, kunin mo na. Wow! Lalo kang gumanda sa suot mong damit, Ina. Talaga? Tiyak na ikaw na naman ang mapapansin sa pupuntahan nating party. Yun naman talaga yung gusto ko mangyari, Limuel. Galing, ha? Para makita ng chismosang pupunta doon na kahit mahirap lang ako, maganda ako. At kaya rin bumili ng mga damit na tulad nun sa kanila. Siguro, mahal na naman ang bili mo sa damit na yan, no? O syempre, ayoko yatang pagtawanan ng iba. Oh, kawawa naman si Aling Olga. Mahirapan na naman siya sa pagbabudget. Hayaan mo nga siya. Nanay siya eh. Kaya kung mahirapan man, natural lang yun. Tsaka kasalanan naman niya eh. Kaya siya nahihirapan. Ha? Dahil hindi siya humingi ng sustento sa ama kong nakabuntis sa kanya. Ina, bakit ka ba ganyan sa nanay mo? Mabait naman siya. Mahal na mahal ka. At ginagawang lahat para mapasaya ka. Ay kaso nga, kulang pa rin yung mga ginagawa niya. Kulang pa rin? Kaya nga nagagalit ako. Ano ba yung sasabihin mo sa akin, Olga? Cynthia, pasensya na sana, ha? Huwag ka sana magalit. Taong ito, hindi mo pa nga sinasabi eh. Ano nga ba yun? Hindi ko pa kasi mababayaran yung utang ko sa'yo. Pero huwag ka mag-alala. Sa 1 linggo, mababayaran ko rin yun. Naghabit kasi ng anak ko yung pera eh. Oo, alam ko. Sinabi sa akin ni Limuel ko na may mamahaling bagong damit si Ina. Kailangan niya kasi. Nakakaawa naman yung bata kung hindi ko pagbibigyan. Naunawaan naman kita, Olga. Pero sana, huwag mong sinusunod ang lahat ng gusto ng anak mo. Dapat matuto siyang makontento sa kung ano ang kaya mong ibigay sa kanya. Hindi yung pinipilit kanyang kayanin ng isang bagay kahit pa mahirapan ka. Cynthia, Huwag mo hayaang mahilig siya ng gusto sa layaw. anak, halika nang kumain. Bumili ako ng pininyahang manok. Masarap yun. Wala akong gana. Kaya na lang kumain. Bakit na naman ba? May problema ka ba? Hindi naman ako nawalan ng problema mula na magkaisip ako. Ina, ginagawa ko naman ang lahat para maibigay ang mga pangangailangan mo. Kaso nga,
hindi niyo pa rin makaya. Hindi niyo ako mapag-aral sa magandang university sa kursong gusto ko. Hindi niyo rin ako mabigyan ng magandang bahay at maginhawang buhay. Pero di bale, sa gagawin ko, malulutas na ang problema ko. Ha? Anong ibig mong sabihin? Bigay niyo sa akin yung address ng ama ko. Pero bakit pa? Puntahan ko siya. Mahina kayo eh. Hindi niyo siya na kayang hinga ng sustento. O, akong gagawa nun. Hihingan ko siya ng sustento para mabuhay naman ako ng maayos. Pero Ina, baka mapahamak ka, anak. Mas mapapahamak ako, inay, kung hindi ako kikilos. Kaya ibigay niyo na yung hinihingi ko. Kung ayaw niyong mag-less ako at hindi niyo na ako makita pa. Ibig niyong sabihin na Aling Olga, umalis si Ina? Oo, Limuel. Pupuntahan daw niyang kanyang ama. Oh, Wala naman siyang awa sa'yo. Iniwan ka pa. May sakit ka. Tatakot ako, Cynthia. Baka hindi na ako balikan ng anak ko. Sa klase ng nakabuntis sa'yo, tiyak na mabalik din si Ina rito. Dahil hindi niya magagawang ibigay sa anak mo ang layaw na hanap niya. Kasi nga may pamilya na siya. Mahal na mahal ko ang anak ko, Cynthia. Hindi ko kaya mabuhay na wala si Ina. Aling Olga, huwag mo kayong umiyak. Hayaan niyo, tatawagan ko siya. Baka sakaling makinig siya sa akin. Ay, sige nga, Limuel, anak. Para matulungan naman natin ito si Aling Olga mo. Cynthia, ikaw pala. Namalengke ako kanina. At nakita kong wala ka pa rin sa pwesto mo. Kaya pinuntahan na lamang kita dito sa bahay mo. Parang wala akong lakas magtrabaho. Hindi mo wala sa isip kong anak ko. Olga, may maganda akong sasabihin. Bakit? Nakausap na ba ni Limuel mo si Ina ko? Babalik na ba sa akin ang anak ko? Ay, hindi yun. Hindi nga makontak ni Limuel ang cellphone ng anak mo eh. Diyos ko. Ano na kaya nangyayari sa anak ko? May pera pa kaya siya? Nag-aalala na ako sa kanya, Cynthia. Kalimutan mo muna sandali ang problema mo. Dahil dito, sa sasabihin ko, magkakapera ka ng malaki at mababago mo na ang buhay ng anak mo. Talaga? Paano? Sabihin mo. Madali lang. Ikukwento mo lamang sa TV kung paano mo dinala ang iyong pagiging ina kahit na maraming pagsubok sa buhay. Sino ka? Ba't mo ako hinahanap? Ako po si Ina. Itay. Itay? Ba't mo ako tinawag na Itay? Hindi naman kita kilala. Dahil kayo po ang ama ko. Ako po ang anak niyo kay Olga Santiago. Ikaw? Matagal na kaming hiwalay ng iyong ina. Iniwan niya ako na malaman niya may pamilya ako. Ba't ka na pa rito? Inutusan ka ba niya? Hindi po. Kusa ako nagpunta dito. Kasi gusto ko kayong makita. O ngayon, nagkita na tayo. Hindi po ba kayo natutuwa na makita ako? Alam mo, Iha, matagal ko nang nalimot ang nanay mo. Ang inaasikaso ko na lang ngayon, ang pamilya ko, ang mga anak ko. Hindi po ako kayang bigyan ng maayos na buhay ni inay.
Hindi nga po ako makapag-college. Masyado siyang mapagmalinis. Hindi siya pumayag na makisama sa akin. Lumayo siya. Kaya problema na niya yun. Tay, Buti pa bumalik ka na sa nanay mo. Baka makita ka pa rito ng asawa ko, magalit pa yun. pero... Umalis ka na. Akala ko pa naman, matutuwa siya pag nakita ako. Akala ko magbabago ng takbo ng buhay ko. Nakakaawa na ako sa hirap. Mali pala ako. Dahil wala siyang pagmamahal sa akin. Walang pagmamahal sa sarili kong ama. Si Inay lang nagmamahal sa akin. Pero nagawa ko pa siyang saktan at iwan. Inay, ano itong nagawa ko sa inyo? Paano pa ako ngayon babalik sa atin? Tanggapin niyo ba kaya ako? Ay, nay. Ayan na. Sasabihin na ni Jordan kung sinong kanilang magiging unang Super Mommy of the Year. Ay, naku. Sana manalo ang kaibigan ko. Sana manalo si Olga. Paligay ko po, nay, mananalo si Aling Olga. Dahil napakaganda ng kwento ng buhay niya. Mahusay din po siya sumagot sa tanong. At maganda rin ang ipinapakita niyang talent. At ngayon, sumapit na ang oras na ating pinakahihintay. Alam kong gustong-gusto nyo lang malaman kung sino ang ating tatanghaling kampiyon. Bueno, hindi ko na patatagalin pa ang inyong pananabik. Ang ating Super Mommy of the Year ay walang iba kundi si Mommy Olga Santiago! Nanalo ang kaibigan ko. Nanalo si Olga. Sabi ko na sa inyo, nay, sayang. Narito sana si Ina para nakita niyang tagumpay ng nanay niya. Mami Olga, baka may gusto kang sabihin. Ayan, nay, pakinggan natin. Oh, sige. Maraming salamat po sa inyo, Sir Jordan, at sa inyo pong programa. Binigyan niyo po ng pagkakataong magtagumpay ang isang mahirap at single mom na katulad ko. Tunay na hindi dapat mawala ng pag-asa ang mga single mom na nanonood ngayon. Galing talaga ni Aling Olga. Inihahandog ko naman ang tagumpay kong ito sa mahal kong anak na si Ina. Anak, nagsisi ako nang umibig ako sa maling lalaki. Pero kailanman, hindi ko pinagsisihan na minahal kita. Mahal na mahal kita, anak. At para sa iyo ang lahat ng pagsisikap ko. Napanood ko sa TV nitong bus na sinasakyan ko pa uwi sa probinsya. Sumali siya sa isang contest sa TV at nanalo. Ang galing ng inay ko. Ang galing-galing niya. Congratulations, Olga. Ang galing mo. Punong-puno ng aral ang lahat ng mga sinabi mo sa TV. Salamat, Cynthia. Pero, masaya sana ako kung narito ang aking anak.
Kumusta na kaya siya ngayon? Nay, Ay, narito na po ako. Ina! Anak ko! Anak, salamat. Nagbalik ka. iwan ko na kayo ha. Patawarin niyo ako sa mga pagkakasala ko sa inyo. Naunawaan ko na po ngayon. Tama kayo sa ginawa niyong paglayo sa aking ama. Salamat, anak. Salamat. Huwag ka mag-alala. Ngayon, mabibigyan na kita ng isang magandang kinabukasan. Gagamitin ko yung aking napanalunan upang maayos ko ang buhay natin, anak. Salamat po. Pinapangako ko sa inyo. Hindi ko na po kayo paghahanapan pa. Masisiyahan na ako sa kung anong meron tayo. Basta't magkasama lang po tayo. May mga pangyayaring mahirap tanggapin, ngunit kung ito'y matututuhan lamang na unawain, magiging maganda pa rin ang ating buhay sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Lionel Benjamin, at Bobby Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ang sabi ng marami, walang ina na may gustong iwan o abandonahin ang kanilang anak. Pero gusto kong malaman mula mismo sa inyo, bakit niyo po ako inabandona sa loob ng 20 taon? Ano po bang dahilan niyo para takasan ang inyong responsibilidad sa akin at ipaampun ako sa iba? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ang pagkakaroon ng anak ay isang regalong maituturing ng isang ina. Ngunit mayroong mga babaeng nabubuntis, ngunit ayaw humarap sa responsibilidad ng pagiging isang ina. Nakalaunan ay nauwi sa pag-aabandona sa kanilang mga anak. Mga kaibigan, naririto po ang naging karanasan ni Marga sa ating dunang sa kanyang panahon. Nakatulog pala ako dahil sa kalasingan. Diyos ko, bakit nakahubad ako? Katabi ko sa kama si Jules, nakahubad din. Jules, gising! Jules! Ano nangyari? Oh my God! Bakit nakahubad tayong dalawa? Ano ito? May nangyari sa atin? Malamang may nangyari. Naku, At sinamantala mo naman yung kalasingan ko. hindi ko gagawin yun. Lalo na tropa tayo. Saka hindi tayo talo. Bakit nangyari sa atin ito? Lalasing din ako kagabi. Hindi ko alam yung ginagawa ko, tol. So sorry. Nangyari na, wala na. Kakasuka. Kahit kailan di ko pinangarap na sumiping sa lalaki. Babae pa rin hanap ko, no? Mata! Pagdasal mo, Diyos, sana hindi magbunga tong ginawa natin. Ayoko maging nanay!
Ano to nangyayari sa akin? Kanina pa ako nahihilo ah. Nagdududuwal pa. Di ko rin gusto yung mga kanakain ko. Buntis ka kasi, kaya nararamdaman mo yan. Ha? Ano po? Di naman siguro. Sigurado ko buntis ka. Teka, kanino ka nagpagalaw, ha? Akala ko ba hindi ka papatol sa lalaki? Ano yan? Ma, aksidente yung nangyari. Lasing kami ng tropa ko si Jules. Hindi naman namin nakalain. Mauwi kami sa ganito. Magiging ganito ko. Tsaka nakakadirin pumatol sa lalaki, no? O anong gagawin mo ngayon buntis ka? Mananagutan ka ba ni Jules? Yak! Di ako mapapakasal sa lalaki. Di kami talo. O ano yan? Magpapakadisgrasyada ka? Naku ha, kung may iwan sa akin yung anak mo, hindi ko aalagaan yan. Yung palaglag ko na lang kaya itong pinagbubuntis ko. Kakayanin ba ng konsensya mo? Kahit kailan talaga wala kang kwentang hinga ng payo, ma. Sino bang nagpabuntis? Hindi ba't ikaw? Milton, Oh. nakita mo ba si Jules? O kung merong kang balita sa kanya? Wala eh. Tinatawagan at tinetext ko rin siya pero hindi nagre-reply. Ewan ko ba doon sa lalaking yun? Bigla na lang naglaho na parang bula. Ganun ba? Lumalaki na yan tiyan mo. Ilan buwan na yan? Ka-6 na buwan na. Pananagutan ba yan ni Jules? Ewan ko sa kanya. Simula nang mabuntis ako, di naman siya nagbigay sa akin ng pang-suporta sa magiging anak namin. Tsaka ayan na, ako biglang nawala. Baka ayaw niya ng responsibilidad. Alam mo, sa totoo lang, di ko alam kung paano ko palalaki ng anak ko. Hindi ako nanay material. Anong plano mo dyan? Di ko pa alam. Bala ko nga sanang ipalaglag noon, kaso nga, nakonsensya ako. Baka mamigay ko na lang tong anak ko. May alam ako na pwede mong pagbigyan ng anak mo. Talaga? Sino? Si Tita Betty. Yung nagpapa 5-6 sa lugar natin. Matagal na niyang gusto magkaroon ng anak. Kaso baog siya eh. Madalas nga nagtatanong sa akin si Tita Betty kung may alam daw ba akong nanay na gustong ipaampo ng kanilang sanggol na anak. Gusto mo, rekomenda kita. Sige. Gusto kong makausap yung Tita Betty yung sinasabi mo. Baka sakali interesado siyang ampunin ng anak ko. Marga? Siya na ba yung anak mo na ipaampon mo sa akin? Opo, Tita Betty. Mag-iisang linggo pa lang siya. Daniel ang pangalan niya. Pakarga nga sa anak mo. Eto po. Ang cute at ang lusog ng anak mo. Sigurado ka bang gusto mong ipaampon sa akin tong anak mo? Opo. Di ko maalagang mabuti ang bata. Mabuti na, ipaampon ko na lang siya. Baka gumanda pa yung kanyang buhay. Tita Betty, sana alagaan yung mabuti si Daniel. Oo naman. Palalakihin ko ito't ituturing na para kung tunay na anak. Pero Marga, oras na ibinigay mo ito sa akin, hindi mo na ito mababawi pa. Gagawin ko kasing legal ang pag-aampon sa bata. Kakausap ko na nga yung abogado ko tungkol dito. Sige po. Bahala po kayo. Hindi na po ako magpapakita sa anak ko pagkatapos nito. Mabuti kung ganon. Basta pangako, Marga, gagawin kong maganda ang buhay ng batang ito.
Ano, Marga? Bakit ang tahimik mo ngayon? Nakipaghiwalay na po sa akin si Didet. Minahal ko naman siya. Naging mabuti naman akong kasintahan sa kanya. Naging responsable ako dahil pinag-aral ko naman yung mga anak niya. Pero, napili pa rin niyang bumalik doon sa asawa niya. Talagang babalik siya doon. Asawa niya yun eh. At saka ang tunay na babae, lalaki pa rin ang hanap. Hindi tomboy. Ama naman eh. Nangasar na naman kayo. Ay nako, hindi sa nangaasar ako. Pero tanggapin natin ang katotohanan. Ay nako, imbes na magmukmo ka dyan sa tabi, ayusin mo na lamang ang buhay mo. Siya ka pala. Nagkasalubong kami ni Betty kaninang umaga sa palengke. Kasama niya ang apo ko. Talaga? Anong itsura ni Daniel? Ayos naman ba ang buhay ng anak ko? Ay, guwapo! At matangkad si Daniel. Manang-mana sa tatay mo. Ay, kwento ka sa akin ni Betty. Basketball player pala yung anak mo. Malapit na rin itong magtapos sa kolehiyo. Architecture daw ang kinukuha niyang kurso. Ganun ba? Buti naman hindi kayo nagpakilalang lola ni Daniel. Bakit ko naman gagawin yun? Alam ko namang legal ng anak ni Betty si Daniel. At saka masaya na ang buhay ng apo ko. Bakit pa natin guguluhin? Kung hindi ko pinaampon si Daniel, makatambay lang siya ngayon sa kanto. Mabuti na rin yung pinaampon ko siya sa may kaya. Pero, bakit parang nasasaktan ka? Opo, nasasaktan din ako. Kasi anak ko si Daniel. Sa totoo lang, ayoko siyang ipaampon, pero wala akong mapagpipilian dahil hindi ko naman alam kung paano ko siya bubuhayin. Pero nagawa mong palakihin ang mga anak ni Didit na hindi mo naman kadugo. Ibig sabihin, kaya mo rin sanang palakihin ng maayos si Daniel. Sa totoo lang man, naisip ko rin yan. Ako, konsensya ako sa ginawa ko sa sarili kong anak. Alam mo, Marga, malaki din ang pagkakasala ko sa apo ko. Kasi hindi kita tinulungan. At sa halip, pinabayaan kitang ipaampon ang bata. Aminin kong pinagsisisihan ko rin yun. Pero nangyari na yun, wala na tayong magagawa. Ma, saan mo pwedeng makita si na Tita Betty ngayon? Doon na sila nakatira sa kabilang barangay, sa Pasong Tamo. Teka, huwag mo sabihin sa akin nadalawin mo ang anak mo. Bayad ko po. Pakiabot na lang po. Salamat. Boss, bayad daw po ni Kuya. Ang lalaki nag-abot ng pamasahe ko. Parang kamukha ni Papa. Oh, teka. Hindi kaya siya yung ano ko si Daniel? Oo nga. Sigurado ko si Daniel nga ito. Iho. Ikaw ba yung anak ni Betty? Ay, pasensya na po. Napagkamalan ko kayong lalaki. Opo. Anak ako ni Betty. Kilala niyo pong mama ko? Oo. Matari ko siyang kaibigan. Daniel ang pangalan mo, di ba? Opo. Daniel nga po. Kumusta naman kayo ni Betty? Balita ako. Matatapos ka na ng pag-aaral mo. Isang semester na lang po ako at matatapos na ako ng architecture. Ayos naman po kami ni Nanay Betty. Nag-aaral nga po ako mabuti para makabawi naman ako sa hirap ng mama ko sa pagpapaaral niya sa akin. Mabait kang bata, Daniel. Napakaswerte ng mama mo. Ano nga po palang pangalan nyo?
para maikwento ko po kay Mama. Marga, Marga. 20 taon din kami hindi nagkita. Sige po, Aling Marga. Ikukwento ko po kay Mama na nagkausap po tayo. Marga, malungkot ka na naman. Namimiss ko lang po yung anak ko. Kailan kaya uli kami magkikita? Ay, sandali at may tao sa labas. Ako na magbubukas ng pinto. Magandang gabi. Naandyan ba si Marga? Kasama ko ang anak niyang si Daniel. Lola, kayo po ba Lola ko? Ha? Oo. Halika. Halika kayo. Pumasok kayong dalawa. Tita Betty? Daniel? Maupo muna Anong kayo. ginagawa niyo dito? Naikwento kasi ni Daniel na nagkausap kayo sa jeep. Dahil sa matanda na ako at mahina na ang pangangatawan, napagdesisyonan kong ipagtapat na sa kanya ang totoo na ikaw, Marga, ang tunay niyang ina. Ma, kayo pong tunay kong ina? Oo, Daniel. Ako ang iyong ina. Ang sabi ng marami, walang ina na may gustong iwan o abandonahin ang kanilang anak. Pero gusto kong malaman mula mismo sa inyo. Bakit niyo po ako inabandona sa loob ng 20 taon? Ano po bang dahilan niyo? Para takasan ang iyong responsibilidad sa akin at ipaampun ako sa iba. Nung mga panahon na yun, hindi ko alam ang gagawin ko. Wala akong trabaho noon. Lulungan ko sa bisyo at barkada. Hindi ko alam kung paano kita palalakihin ng maayos. Kaya napilitan akong ipaampun ka kay Tita Betty. Dahil alam ko, mabibigyan ka niya ng magandang buhay. Tignan mo naman yung sarili mo ngayon. Edukado, may kinabukasan, magandang buhay. Pero alam mo, Daniel, mula nung pinampun kita, walang araw at gabi na hindi ako pinaiyak ng konsensya ko. Palagi kitang naiisip. At tuwing nagdarasal ako, lagi akong humihingi ng tawad sa Diyos. Ma? Oo, mali ang ginawa ko, Daniel. Pero mas nanaisin ko nang mahiwalay ka sa akin kesa naman kasama mo ko. Pero patapon naman ang buhay mo. Ma? Anak, huwag ka nang umiyak ka na. Daniel, naririto ako sa harapan mo ngayon. Humihingi ng kapatawaran sa mga kasalanan na gawa ko sa iyo. Anak, sana makuha mo pa rin ako. Patawarin. Huwag po kayong mag-alala, Ma. Naiintindihan ko pong naging sitwasyon ninyo. Kaya napilitan kayong ipaampun ako sa iba. Pinapatawad ko na po kayo, Ma. Sana bigyan ninyo ko ng pagkakataon na makasama kayo. Oo naman, anak.
Simula ngayon, magkakasama na tayo. Mahirap husgahan kung tama ba o mali ang ginagawa ng mga inang inaabandona o ipinaampo ng kanilang anak. Ngunit ito lamang sana ang ating pakatatandaan. Lahat ng ina gustong mapabuti ang buhay ng kanilang anak. At handa silang magsakripisyo, maging luha pa ang maging kapalit. Makita't masiguro lamang nila na nasa maayos na kalagayan at pangangalaga ang kanilang anak. Sa kanyang panahon. Mga nagsigala, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Susan Robles, Phil Cruz at Lionel Benjamin. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Krishna Sega. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Hindi kayo masasaktan doon. Akong bahala. Hindi, David. Sa puntong ito, hindi ko na ipababahala sa'yo ang buhay namin mag-ina. Hindi namin laban yan. Laban mo lang yan. Dahil lang ipinaglalaban mo ang mga pansariling layaw ng iyong katawan. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Gaano nga ba kahalaga ang paghanda para sa kinabukasan? Mga kaibigan, pakinggan po natin ang laging karanasan ni David sa ating dulang sa kanyang panahon. Ano to, David? 500 piso? Sa isang kinsenas, 12,000 ang sahod mo tapos ito lang bibigay mo sa akin? Swerte ka pa rin dahil kung nakakapa ako yan sa bulsa ko kanina, tiyak na kasama rin niyang nalibas sa tongits. Nasiksik yan sa pinakaloob ng bulsa ko, kaya natira. Oh. Para namang namamalimos pa ako sa'yo sa tuwing araw ng sahod mo. Eh kung gusto mo, mamaya pagpasok sa trabaho, uutangin ko na yung buong sahod ko sa isang buwan. Sa financier namin sa pier, para lang may panggastos ka hanggang katapusan. At pagkatapos, wala na akong aasahan sa'yo sa katapusan dahil ibabayad mo nga yung susunod na sasahurin mo sa utangin mo. Oy, ganun talaga. Nangutang ka eh. Natural na magbayad ka. Pero ang hindi natural, yung perang dapat na nakalaan sa pang-araw-araw na pangangailangan. Iba naman yung pinagkakagastusan. Kahit pa sabihin na may regular kang hanap buhay, magugutom pa rin ang pamilya mo. Kapag natapos itong 2 pintong apartment ay pinagagawa natin, mapapakinabangan na natin ang upa ng mga yan. Abay, para ka na rin may trabaho dahil sumasahod ka buwan-buwan. Oo nga, Dado. Pero alam mo ha, ang plano ko, iipunin ko pa rin yung mga pera ng manggagaling sa mga apartment na yan. Bilang paghahanda naman para sa pagkukulayo ng mga anak natin. Mainam
na yung may dudukutin tayo para sa pag-aaral ng mga bata. Oo, sinasamantala ko lang ang kalakasan ng sideline ko sa pier. Baka kasi isang araw bigla na lang matapos ang kontrata ko sa kumpanya na pinapasukan ko. Mabuti nang masinop natin yung mga perang kinikita ko roon. Tingnan mo nga naman, ba hindi natin nakalaing mabibili pala natin ang loteng ito at mapapatayuan nga ng Tudor apartment. Kasing walang permanente sa buhay. Kaya pinahalagahan ko bawat pisong kinikita ko sa pagiging estibador. Para magkahigpitan man sa trabaho, hindi tayo magiging kaawa-awa, lalo na ang mga bata. David! Hoy, ikaw pala, Engay. Ano balita? Gano'n na nga. Kapag natuloy ang privatization dito sa pier, isang union lang ang mananatili. At yung mga tao ng union na yon ang makukunin ng mga bagong kontraktor na magkakaroon ng bagong kontrata dito sa Pantalan. Uy, ano sa palagay mo? Malakas ba laban ng union natin? Ang sabihin mo, mukhang pare-pareho tayong pupulutin sa kangkungan. Kasi nga, malakas ang management ng pier ang leader ng kabilang union. Hindi pa pwede yun. Kung kailangan natin mag-aklas, mag-aklas tayo. Oh, Nika, bakit nagpunta ka dito, anak? Hindi pa ako tapos maglaba, kaya hindi pa ako makakauwi. Ibibigay ko lang po kasi sa inyo. Ito pong listahan ng mga bibilihin para po sa school project po namin, Nay. Tingin. Ito po. Ba, mahaba-haba rin pala tong listahan nyo ng project, ah. Sa Biyernes na po ang pasahan yan eh. Kaya sana po makabili kayo kaagad para matapos ko po yung project na yan bago po yung pasahan. Oh, hayaan mo, anak. Mamayang pag-uwi ko, dala ko na ang lahat ng mga nakalista dito. Talaga po, Nay? Oo, kaya nga umuwi ka na at walang tao sa bahay. Kapag nakatapos ako dito sa mga nilalaban ko, uuwi na rin ako. Opo, Nay, bili na rin po kayo ng hapunan natin. Oh, sige, oo. Sige na, uwi na. Sige po, Nay. Bye-bye. Kawawa naman ang anak ko. Nasa elementarya pa lang. Hindi ko na matustusan ng pagkaaral. Pati siya, nadadamay sa maling sistema sa buhay ng kanyang ama. Din pala mga utang at loan mo sa pier, no, David? Oo, Engay. Patong-patong na nga eh. Kaya wala na talaga natitira sa sahod ko. Kaltas ang nangyayari. Kulit mo rin kasi. Garahe ka ng garahe ng babae. Dapat, one night stand lang. Kahit ba sa eskwata sa area mo lang inuupa bawat naging babae mo, malaking gastos pa rin yun. Tapos kapag nakakita ng mas mapera sa'yo, iiwanan ka rin. Wala eh. Nabaw na ako ng gusto sa ganitong buhay. Hindi na ako makaahon. Siya nga pala, baka huli ka na sa balita. Yung kabilang union ang napaboran. Kaya talagang pupulutin na tayo sa kangkungan. Ano? Ay, Dado.
Maaga kaya yata nakauwi. Ay, Pero, bakit para ka naman binagsakan ng daigdig dyan sa itsura mo? natalong unyo namin sa pagkipaglaban sa management sa Piero Singh. Ha? Kaya malamang, hindi ako kasama sa mga ma-absorb kapag ipinatupad ng privatization sa pantalan. Noong pa man, ikinukwento mo yan, napaghandaan na naman natin yan Kaya wala kang dapat ipag-alala sa magiging buhay natin sa susunod na mga araw. Pinanghihinayangan ko rin kasi yung trabaho. Sana hanggat kaya ko pang magtrabaho, magtatrabaho ko para sa ating mag-anak. Ano pa ba pinangangambahan mo? May 2 pinto tayong paupahang apartment. May mini grocery tayong pinagkakakitaan araw-araw. Mabubuhay na tayo na maayos sa mga naipundar mong yan, Dado. Hindi, David. Hindi ako papayag na isama mo kami ng anak mo sa pag-aklas nyo sa pier. Para sa kinabukasan natin yun, Linda. Laban yun ng bawat pamilya na mga manggagawang nanganganib matanggal sa trabaho dahil sa privatization. Kahit na ano pang sabihin mo, hindi ko ipakikipagsapalaran pati buhay ng anak mo sa binuo niyong pagwewelga. Paano kung magkabarilan doon at tamaan kami ng ligaw na bala? Hindi kayo masasaktan doon. Ako bahala. Hindi! Sa puntong ito, hindi ko na ipababahala sa iyo ang buhay namin mag-ina. Hindi namin laban yan. Sa iyo lang. Dahil ang pinaglalaban mo, mga pansariling layaw ng iyong katawan. Oh, bakit hindi pa kayo nag-iempake ng mga gamit ni Nika? Inayos ko na yung kwartong tutuluyan natin sa building ng mga manggagawang inilaan sa amin ng Union. Hindi kami titira ng anak mo doon sa building na sinasabi mo, David. Ano ka ba naman? Doon libre tayo makakatira. Wala tayong babayaran ng tubig at kuryente. Pagmamayari yun ng Union. Para sa aming mga manggagawa yun. Saka wala na nga akong trabaho. Kaya wala na tayong maipambabayad sa upa rito. O ano, kasama ng mga kirida, ng mga kasamahan mong estibador sa pier? Ganon ba yun, David? Wala ka na ba talagang moral? Wala ka na ba talagang pagpapahalaga pati sa mga digdinad namin ng iyong anak? Basta mo na lang kami isasadla kung saan mo maisip? Malay ko ba kung sino sa mga yun ang kirida mo? Masyado ka marunong mag-isip. Tiniis kong lahat mula sa mga bisyong pinagbalig-baligtad mo lang. Alak, babae, sugal. Sa mga araw na hinahanap kita sa pier dahil gutom na kami ng anak mo pero hindi kita makita dahil sa kandungan ka ng mga babae mo at nagpapasasa kayo sa mga perang pinagdadamot mo sa aming mag-ina. Ginawa mo kaming busabos, David. Ginawa mo kaming kaawa-awa ng anak mo. Ang dami ka pang sinasabi. Kung ayaw mo, huwag mo. Bahala ka maghanap ng matitira nyo. Talagang pinagaganda mo ng gusto yung paupaan mo, Dado. Ikaw pa na, David. Kumusta? Eto. Kung ano nakikita mo. Ako, hindi na ako nakisali sa mga pagwewelga pa ng Union sa pier. Wala na rin naman kasing mangyayari. Nakakasa ng privatization anumang oras patutupad na yun. Marami nang ang bumitiw sa pakikipaglaban. Sa halip, hinarap na lang nila ang kanilang mga panibagong buhay. Siguro, kanon na rin ang gawin mo, David. Alam mo, ngayon ako nagsisisi kung bakit hindi ako nakinig sa mga sinasabi mo sa akin noon. Tama ka. Walang permanente sa mundo. Kaya dapat sinisinop natin bawat perang kinikita natin noon sa trabaho natin. Tulad nga ngayon, na nagkabiglaan sa pagkatalo ng Union natin. Kung pera lang ang nawala, kikitain pa natin yun. Pero alam mo kung anong pinakamahalaga sa lahat? Ang pamilya. Dahil kahit ano man ang naging pagkukulang natin, mapapatawad pa rin tayo ng ating pamilya.
David! Bakit dito kayo sa bangketa nakatira? Malamig ang semento. Saka mababasa kayo rito kapag umulan ng malakas. Wala naman kaming ibang mapupuntaan ni Nika. Hindi sapat yung kinikita ko sa paglalabada para umupo pa kami ng bahay. Natanggap akong delivery driver sa isang handicraft house. Maluwag ang garaheng tinitirhan ko ron. Isasama ko kay Ron. Mabait ang may-ari, kaya pwede kay Ron. Lalo na kapag nalaman niyang natagpuan ko na kayo. Nabanggit ko kasi sa kanya, hinahanap ko kayong mag-ina ko. Hindi ba kami makakasagabal sa'yo ng anak mo, David? Marami akong aral na natutuhan sa buhay, Linda. At hindi ko maitutubid ang aking mga pagkakamali kung hindi ko kayo kasama. Hayaan mong punan ko ang aking mga pagkukulang sa inyo ni Nika. Ang isang hakbang pabalik pagkatapos ng isang maling pagliko ay ang tamang hakbang na maghahantong sa atin sa tamang direksyon sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Pwes, iwanan mo kami na malaking halaga para magamit namin sa pamumuhay namin. Inay! Oh, bakit nang laki ang mga mata mo? Malaki naman ang pera mo, di ba? Ibigay mo na lamang sa amin lahat yon. Mag-ipon ka na lamang uli. Yun kung gusto mong pumayag kami na makasal kayo. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kung minsan sa kagustuhan ng tao na huwag mawala ang kaginhawang kanyang tinatapasa, ay nakagagawa siya ng maling pagpapasya. Mga kaibigan, narito po at ating pakinggan ang naging karanasan ni Miding sa ating dulang sa kanyang panahon. Fidel, ako, ang daming pasalubong sa atin ng ating anak. Oo nga. Tiyak na bibilib na naman sa atin ang ating mga kaibigan. Sinabi mo pa. Kaiinggitan na naman tayo ng mga yun. Si Dexter din po. May pasalubong sa inyo, Inay, Tay. Oo, Aling Miding, Mang Fiel. Ano nga pala yung sasabihin niyo sa amin, Rika? Dexter? Kasi po, Inay, gusto na po sana naming pakasal ni Dexter. Ano? Mambihira. Kaya pala marami kayong pasalubong. Dahil may gusto kayong hingin. Sana po huwag kayong magalit, Mang Fidel. Nasa tamang edad na naman po kami ni Rika at may ipon na rin. Siya nga po, Itay. Inay, 4 na taon na rin po kami magnobyo ni Dexter. Ay, hindi maaari! Oho? Inay naman! Bakit naman po? Ayaw namin. Yun lang. Kaya walang kasalang magaganap. Kaya naman pala ayaw mo pang umuwi sa inyo, Rika. Pasensya na po, Chong Tony. Masama lang po talaga ang loob po kinainay. Hindi ko akalaing tututol pa sila sa balak namin pagpapakasal ni Dexter.
Pagkatapos ko na naman po ng pag-aaral ng dalawa kong kapatid. Talagang nakapagtataka nga. Sinabi ba nila sa inyo kung bakit ayaw nila? Hindi po. Basta ayaw lang daw po nila. Hindi naman po pwede yung ganun, hindi ba, Chong? Dahil lahat naman ng bagay may dahilan. Tama ka, pamangkin. Mo, kakausapin ko mga magulang mo. Aalamin ko kung bakit ayaw nilang magpakasal kayo ni Dexter. Tama ang ginawa nyo. Dahil kapag nag-asawa na si Rika, tiyak na mababawasan na ang sustento niya sa inyo. Baka nga hindi na kami mabigyan, Ursula. Dahil baka patigilin na siya sa pagtatrabaho na magiging asawa niya. Paano na kami ni Fidel? Kaya nga kahit nabigla kami ni Miding sa pagsasabi nila sa amin, agad namin sinabing ayaw namin pakasal sila. Ay, mabuti na lang sana kung mayaman talaga yung mapapangasawa ni Rika. Pagkatapos, bibigyan kayo ng parang dote. Tulad nung ibibigay sa akin ng mamanugangin ko. Ibig mo sabihin, mag-aasawa ng bunso mo? Oo! Ipakakasal ko siya sa mayaman kong kaibigan. Ayun lang nga, matanda sa kanya. Pero ayos lang yun. Ang mahalaga, masalapi ang mapapangasawa niya. Maiwan man ako ng anak ko, abay, hindi ako magmumukhang kawawa. Sayang. Wala kaming alam ni Fidel na pwedeng-pwede kay Rika. Hindi bale, Miding. Basta, wag na lang natin sa payagang mag-asawa. Kuya Tony, napasyal ka. Oo. Mangyari kasi, gusto ko kayong makausap na mag-asawa. Tungkol saan, Kuya? Kaya lang parang paalis yata kayo. Maglilibang lang ng konti, Kuya. Magmamadyong kami kina Ursula. Oo. Nagsusugal na pala kayo ngayon. Libangan lang namin nitong kapatid mo, Kuya. Ano nga ba sadya mo? Kasi may nalaman ako. Tinututulan niyo raw ang planong pagpapakasal ni Rika at Dexter. Bakit ba? Nagsumbong ba sa'yo ang babaeng yan? No, hindi naman. Kinumusta ko sila ng nobyo niya. Kaya nalaman ko lahat. Bakit nga ba kayo tumututol? Kuya, paano na kami pag nag-asawa si Rika? Ha? Sino na ang bubuhay sa amin? Nariyan pa naman ang dalawa niyong anak ni Fidel Meding. Hindi kami makakayang buhayin ng mga yung, Kuya. Dahil nagsisimula pa lang silang mag-ipon. Kaya si Rika, ang ibig niyong itali sa pag-aaruga sa inyo, ganun ba? Juan, hindi na. Inaalagaan naman namin siya eh. Kaya tama lang, naibalik niya sa amin ang mga ginawa namin sa kanya. At kailan naman naging batas na bayaran ng anak ang utang na loob niya sa magulang? Kuya naman. Na ginagawa niyo, sinasaktan ninyo ang damdamin ni Rika. May mag-isip sana kayo mabuti para hindi na humantong sa mas malalim na alitan ang pangyayaring ito. Pasensya ka na, Dexter. Hanggang dito na lang tayo sa park, maaaring magkasama. Huwag kang malungkot. Buti nga kahit papano, nagkikita pa rin tayo eh. At saka pansamantala lang naman ito. Kapag naayos ng problema natin, matutuloy na rin ang kasal natin. Paano kaya mangyayari yun? Hindi naman akong binsi ni Chong, sina Inay at Itay. Huwag tayong mawala ng pag-asa. May awa ang Diyos. Naniniwala ako na liliwanagin din ang isipan ng mga magulang mo.
Saan ka galing, Rika? Po, Nakipagkita ka kay Dexter. Nay, alam niyo naman yung nobyo ko siya, matagal na. Ay, di ba sinabi ko na naman sa'yo? Ayaw naming makasal kayo. Nay, huwag naman kayong ganyan. Hindi ko naman kayo pababayaan kahit makasal na kami. Madaling sabihin yan, pero lalong madaling kalimutan. Ano pa bang dapat kong gawin para maniwala kayo? Talagang gusto mong makasal ka sa lalaking yon. Mahal ko siya, Nay. Pues, iwanan mo kami na malaking halaga para magamit namin sa pamumuhay namin. Inay! Bakit ang laki ang mga mata mo? Ha? Malaki naman ang pera mo, di ba? Ibigay mo na lamang sa amin lahat yon. Mag-ipon ka na lamang uli. Iyon, kung gusto mong pumayag kami na makasal kayo. Ano ba iniisip mong, Fidel? Yung sinabi mo sa anak natin kanina, iniisip ko lang. Tama ba yun? Bakit? Wala namang masama doon, ha? Dapat lang na kung gusto niya makasal sila, iwanan niya tayo ng salaping magagamit natin sa pamumuhay natin. Ibigay niya sa atin ang ipon niya. Hindi kaya parang nagiging mukhang pera na tayo? Mula naman na magkatrabaho si Rika, hindi niya tayo pinabayaan kahit minsan. Dahil wala pa siyang asawa. Pero iba na, pag may pamilya na siya. Kaya dapat lang na maniguro tayo, Fidel. Ay, teka, sandali. May tumatawag sa cellphone ko. Si Ursula pala. Oh, Ursula, hello? Ha? Ano nangyari? Bakit umiiyak ka? Ano? Puntahan ka namin sa punerarya? Fidel. Ursula, ano ba nangyari? Sino ba namatay at narito ka? Oo nga, sobra kaming nagulat. Ang anak kong bunso, Fidel. Patay na siya. Oh, Diyos ko! Bakit? Di ba ikakasal siya sa mayaman, sabi mo? Oo nga, yun ang plano ko. Para nga hindi na nga ako maghirap. Hindi pumayag yung anak ko. Sa halip, sumama siya magtanan doon sa kanyang nobyo. At sa kagustuhan nilang makalayo sa akin. Na-aksidente yung sinasakyan nilang boss. Kasalanan ko. Kaya namatay ang aking anak. Kasalanan ko. Fidel, hindi ako mapatulog. Hindi mo wala sa isip ko ang nangyari kanina sa burol ng anak ni Ursula. Ang totoo, yun din ang nararamdaman ko. Ngayon ako napokonsensya sa pagmamalabis natin sa ating panganay. Oo nga. Naging mabuting anak naman siya. Pinag-aral ang kanyang mga kapatid sa pamamagitan ng pagtatrabaho niya sa ibang bansa. At pati buhay natin, pinaginawa niya. Naging buhay mayaman. Ayun sa mesa, baka dumating na sila. Ay, ayos na, Fidel. Kumpleto na itong mga binili nating pagkain. Tiyak na magugulat sila pag nakita mga ito. Oo nga. Nay! Uy! Tay! Narito na po kami! Ay, tumuloy na kayo rito sa kusina, Rika. Halika kayo. Magandang gabi po, Mang Fidel. Alimidin. Gandang gabi naman. Magandang gabi naman, Dexter. Bakit ho ba? Marami pagkain sa lamesa. Inihanda namin yan ng tatay mo para mapagsaluhan natin ngayong hapunan. Ho? Bakit po?
Ano meron? Ipagdiriwang natin ang nalalapit ninyong pagpapakasal. Po, talaga ho. Payag na kayo. Oo, Dexter. Payag na kami. Basta pangako mo, ha? Na hindi mo paluluhain ang aming anak. Inay! Po, Aling Miding. Pagkamamahalin ko po si Rika. At tutulungan ko rin siya sa pag-aaruga sa inyo. Salamat at naisip mo pa rin kami. Kahit na nga, nasaktan namin ang kalooban nyo ng aming anak. Patawarin niyo sana kami. Dahil sa pag-iisip namin sa aming sarili, nasaktan namin kayo. Inay! Ay, Inay, napakasaya ko po. Sa wakas, makakasal na kami ni Dexter. At makakasama ko pa po kayo sa dakilang araw na yon sa buhay ko. Kung matututo lamang ang tao na makontento sa mga biyayang natatamo, higit na kaligayahan ang kanyang kakamtin sa kanyang panahon. Mga nagsigala: Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Phil Cruz at Bobby Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Wala na talaga siyang pagmamahal sa amin. Sana wala na lang kami kinagis ng ama. Sana siya na lang ang nawala at hindi si Inay. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga ama ng tahanan na tila likas ang sama at karupuan. Ano nga ba ang dapat gawin ng isang anak na ganito ang amang kinagisnan? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Nicole sa ating dulang sa kanyang panahon. Ano ka mo, Alma? Kinuha sa'yo ni Itay lahat ng abuloy para kay Inay? Oo, ate. Kasi wala na naman daw pagkakagastusan pa. Dahil may nag-donate na ng kabaong kay Inay. At may libreng libing na rin. Ang sama niya talaga, Ate Nicole. Kaya pala gusto niya matagal na paglamayan si Inay para makakuha siya ng maraming abuloy. Tiyak naman, sa babae lang niya gagastusin yung lahat ng pera. Hindi man lamang niya tayo inisip. O si Inay nga, hindi man lang niya naipagamot. Tayo pa kaya ang iisipin niya? Ate, ayaw na namin ni Carla dito. Oo nga, ate. Umalis na tayo rito. Hindi. Hindi tayo maaaring umalis dito, Alma. Carla, bahay ito ni Inay. At may karapatan tayo rito. At saka isa pa, wala tayong pupuntahan. Anong gagawin natin? Paano na tayo ngayon, ate? Ano po? Uuwi niyo dito yung kabit niyo? Bakit kayo nagulat na dalawa? Pero Itay, kalilibing lang ho kanina ni Inay. Yun na nga. Patay na nanay nyo. Kaya dapat lang na kumuha na ako ng kapalit niya. Mahirap mag-isa ba? Para naman po, hindi
hindi kayo nasaktan sa pagkamatay ng nanay namin. Oo nga po. Alilibing lang kanina. May kapalit na agad siya. Tayo naman. Hoy, kayo ha. Pasalamat kayo, sinabi ko pa sa inyo. Wala naman kayong karapatang pigilan ako. Anak ko lang kayo. Kahit na respeto man lang sana sa alaala ni inay, wag po muna ngayon. Oo nga po. Naging mabuti naman po siyang asawa sa inyo, di ba? Ang dami niyong arte. Papayag ba kayong iuwi ko rito si Minda? O kayong pakikialam ako? Itay! Sumagot kayo! Sinabi yun ni Pedring. Opo, Jong naman. Napakawalang iya niya talaga. Puro hirap na nga ginabot ng pinsan ko sa kanya. Ngayon, pati kayo gusto pang pakialaman? Kaya nga po kinausap ko yung mga kapatid ko. Na agad ho nilang sabihin sa akin sakaling may gawin sa kanila si Itay. Ang sama talaga ng inyong ama. Eh, kung mayaman lang ako, kinuha ko na lang kayo sa kanya. Eh, kaso nga isang kahig isang tuka lang din kami. Naunawaan naman po namin kayo, Jong eh. Mabuti pa, Nicole. Payagan nyo na ang mahilig nyong ama. Kesa naman sa gawin niya ang banta niya sa inyong magkakapatid. Nasasaktan po kami para kay inay. Wala na tayong magagawa. Patay na ang nanay ninyo. At kahit siya, hindi na rin magagawang pigilan ng walang niyang ama ninyo. Alma? Alma, halika nga! Alma! Jaminda, bakit po? Ikaw walang yun. Huh? Bakit niyo po ako sinampal? Bakit hindi mo isinama sa mga nilaban mo? Ang mga brat panty ko, ha? Ikaw yung naisip ko. Personal na po yun eh. Dapat kayo nung naglalaban nun. Ang sabihin mo, talagang tamad ka! Ay! Tama na po! Tamad ka! Ay, tama na! Sumasagot ka na ngayon? Hoy! Ikaw na babae ka! Wala kang karapatan saktan ng kapatid ko! Sampid ka lamang dito! Aba, at pati ikaw gusto mo ko labanan? Pwes, halika rito para makita mo hinahanap mo! Iwan mo ako! Iwan mo ate ko! Hindi na ka! Makita ko! Ano ba? Hindi na yan ang gagawin namin sa'yo! Ang pananakit mo sa kapatid ko! Ay, ito ang kalmo! Aray mo! Walang iya kayo magkapatid! Pagdating po ni Itay, binugbog po niya kami ng gusto, Jong. Pati nga po ako sinaktan din. Sabi kasi po ng babae, wala rin daw po akong galang sa kanya. At tamad daw po ako. Samantalang wala na nga siyang ginagawa sa bahay. Paano nga niya kami alila? Nalaso na talaga ng babaeng yun ang utak ni Pedring. Kung bugbugin niya kami, parang gusto niya na kaming patayin. Wala na ho talaga siyang pagmamahal sa amin, Jong. Sana lang, wala na kaming kinagis ng ama. Sana, siya na lang ang nawala. At hindi ang inay namin. Ano ngayon ang balak ninyo? Layas na pala kayo sa inyo. Naghahanap po kami ng maupahan. Kahit na isang maliit na kwarto lang, Chong. Para po sa ganun, may matuluyan kami. Teka. Ay, yung kapitbahay namin may murang paupahan. Di ba ako lang magbibigay ng antisipo doon, ha? Para may mapanggastos naman kayo sa inyong pagsisimula, ha? Salamat po, Chong. Dadalang ko tuloy kayo ng ilang gamit sa bahay. Maraming salamat po, Chong. Wala yun. Buti na lang po. Ariyak kayo. Sabi ko nga sa inyo, kung maluwag nga lang kami sa buhay, higit pa riyan ang itutulong ko sa inyo.
Bakit ka malungkot? Nawawa lang kasi ko kay Ate Nicole. Kahit na hindi siya nagsasalita, alam ko, nahihirapan siya sa mga gastusin natin. Parang naging nanay at tatay na natin siya, no? Kaya nga nag-iisip nga ako na magtrabaho na rin. Total, tapos ko na rin yung high school. Ate, ano kaya kung magtinda tayo ng kwek-kwek at sa malamig? Pwede kitang matulungan dun sa hapon. Umaga lang naman yung klase ko eh. Oo nga no. Samahan din natin ng fishball. Sa pamamagitan nun, kahit papano, makakatulong tayo kay Ate Nicole. May pera ako sa alkansya, ate. Oh? Pwede natin gamitin yun. Sige, ako din merong ipon. Pagsamahin natin, para hindi mamroblema pa si ate sa puhunan natin. Malakas ang kita ng mga kapatid mo, Nicole. Maraming bumibili sa mga tinda nila. Nakakatawa nga sila eh. Madiskarte. Pinagsama nila yung ipon nila at ginamit na puhunan. Ngayon, nabawi na nila yung puhunan nila. Nakakatulong pa sila sa akin. Pare-pareho kayong masisipag. Alam mo, Alex, pakiramdam ko, mas malaki pa yung kita nila sa sahod ko. Mahirap nga lang dahil mga bata pa kayo pero nagtatrabaho na kayo. Ay, walang magagawa eh. Malas kami sa tatay namin. Nicole, kung pakakasal ka sa akin, hindi na kayo mahirapan. Ako na bubuhay sa inyo at pag-aaralin ko sina Alma at Carla. Masarap pakinggan yung sinasabi mo, Alex. Pero alam ko rin na posible ding hindi matupad yun. Dahil hindi naman natin alam ang mangyayari bukas. Nicole. Ang Diyos lang ang nakakaalam doon, Alex. Kaya ayokong umasa sa mga pangako mo. Ang gusto ko, malutas yung problema namin sa sarili naming pagsisikap. At saka hindi naman pag-aasawa ang solusyon sa problema namin eh. Marami ng teenager ang gumawa ng ganun. Nag-asawa na maaga para makatakas sa problema. Ano nangyari? Di nagsisi lang sila sa huli. At ayokong mangyari sa akin yun, Alex. Inaabot na tayo ng malakas na ulan, Minda. Ikaw naman kasi, ayaw mo pang umalis doon sa sugalang kanina. Uwe, huwag ka nang mainis, mahal. Buti nga hindi kagad tayo umuwi eh. Nakahanap tayo ng bibili ng bahay at lupa ninyo. Magkakapera na tayo. Kung sa bagay. Hihinto rin ang ulan na yan. At saka, narito naman tayo sa ilalim ng puno eh. Kaya ayos lang. Ay, Chong! Oh. Kayo pala. Nag-aalmusal po kami. Halika kayo, sabay na kayo sa amin. Hindi, huwag na, salamat. May ibabalita lang ako sa inyo. Kaya ako nagpunta rito ng maaga. Ano po yun, Chong? Huwag kayong mabibigla. Bakit ho? Ang tatay nyo at ang kanyang babae, patay na. Ano po? Patay na po si Itay? Ano po nangyari? Ayon sa nagsabi sa akin, tinamaan sila ng kidlat kagabi habang pauwi sila sa inyo. Oh, Diyos ko!
nakikiramay ako. Maraming salamat, Alex. Noon, akala ko, hindi ako masasaktan pag namatay si Itay eh. Masakit din pala. Dahil kahit naging masama siya, magulang pa rin namin siya. Noon nga, hinilig ko rin sa Diyos na magbago siya. Hindi nga lang natupad. Nicole, bawat tao yung binigyan ng kalayaan na piliin ng landas na tatahakin. Ang malungkot, maling landas ang pinili ng tatay niyo. Kaya marahil itong sinapit niya. Hindi naman ako nagdarandam sa Diyos dahil siya naman ang tunay na nakakaalam noon ng makabubuti para sa lahat. Hanga ako sa pananaw mo sa buhay. Salamat, Alex. Ano ka palang plano mo sa ngayon? Babalik na kami sa bahay namin. Para sa ganon, hindi na kami mangupahan pa. At hawak kaming babangon ng mga kapatid ko. At haharapin ang matatagang buhay. Alam ko, Alex, magagawa namin ito sa tulong ng Diyos. Nabiguman sa magulang, nariyan naman ang Diyos na hindi ka bibiguin. Patuloy lamang na magsikap at sa Kanya'y malalig. At ikaw ay pagpapalain sa Kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Phil Cruz at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa Kanyang panahon.